here in Catanduanes. Kapila ka ba, Charlotte? Bakit nga niyo ulit-ulit? Kasi you can lean on my shoulder blade. Chris, feeling ko talaga magawin natin sa And be happy. Let me see the love. Every day is a second chance. Babe, sorry na kasi. Isipin niya po. Hi, Sammy. Asan tayo ngayon? Nandito po tayo ngayon sa Catanduanes na. Oh, no. And why are we here? For inspection because how's the life in Catanduanes? Don't give up on yourself. There God and He is hands. Kapag hinuhusgahan ka nila, hayaan mo sila. Ang paggawa ng mabuti ay hindi ikinahihi. Ito'y nagbibigay sa atin ng lubos na Sarap dito. Marasa pa!